welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Since it's Samyang, medyo spicy nga guys. Parang carbonara nga siya. Carbonara siya nila guys. Samgyup carbonara. Spicy siya guys. Grabe. Napaka-spicy nito guys. Tikman natin kung spicy ba later. So guys, tapos according sa Samyang na noodles nakalagay doon, it's in a bulldog fire level. Oh my gosh, so maanghang talaga ito guys. Kasi tikman ko yung reds na sauce kanina, medyo maanghang. Try natin ngayon guys. Maanghang is na white. It's in a bulldog fire level. Sarap guys. Carbonara style siya guys na maanghang. Anghang talaga guys. So anghang. Pero masarap, makrema. Creamy yung ano lang. Pinaka-sauce. Maganda sana kung may tinapay. Kaso wala akong tinapay ngayon. Hindi ko nakabili. Alam naman, nakalakda na natin gate. Nakapala natin susi. Masarap guys, ang lambot ng ano. Medyo mataba-taba yung ano nila. Yung noodles. Mataba.
Pero malambot. Super lambot. Maanghang lang. Pero hindi naman asin na. Tama lang yung maanghang niya. Pero masarap to pag may partner na tinapay talaga. Bawal to snow, maanghang. Ang aming isang pusa dito, nandito naman sa tabi ko. Gusto ko kumain, nakala na. Mamaya na lang, cat food na lang sa inyo. Alas 6. Pero masarap talaga. Ang amoy talaga. Inumin ako tubig, guys. Ang amoy talaga, guys. Masarap naman siya, guys. Pero kung pabibili ako nito yung medyo hindi ganito kaanghang. Pero masarap siya. Maanghang niya. Pinakamukbang. Mukbang talaga ito, guys. Nagmukbang ng isa lang. Hindi kasi ako makalabas nun, guys. Nakalak yung gate. Nawawala talaga siya. Sabi ko mahanap. Ang anghang, guys. Ito, ubusin. Medyo madami-dami pa, guys. Pero masarap yung pagkakrema. So, sa atin dito, carbonara natin. Sa kanila, ito yung carbonara nila na hot or spicy carbonara. Grabe, anghang. Dapat pala, guys, bago ito kunain. Inantay ko muna yung chocolate. Pati pero okay naman siya. Hindi naman kasi talaga may reason na mamaya ko na ito kainin. Pag may matamis na or biscuit or whatsoever, last na. Wala din kasi magpahalanda ko na saing na umapa ko habang sa saing.
isang baso kong tubig guys. Pero ang sarap ng cheese guys. Pati cream. Ubusin ko na ito guys kasi hindi ito masarap na pagmamahal. Let's continue. Guys, naubos ko din. Maanghang na masarap.